lakad ka? Oo anak, may kikitain lang akong kaibigan. Mukhang nakapadalas na po ata ang pag-alis-alis nyo ah. Nay, uminom po muna kayo ng tubig. Salamat anak. Ano po bang ginawa nyo, Nay? At pagod na pagod po ata kayo. Oo anak. Naglinis kasi ako sa likod ng bahay. Nay, pasensya na po kayo kung hindi ko kayo natutulungan. Ano ka ba anak? Okay lang yun. Busy na po kasi sa school, Nay. Kasi po, pag-graduate na ako. Ano pong iniisip nyo, Nay? Kung nabubuhay pa sana ang tatay mo anak. Nay, ilang taon na pong wala si tatay? Siya kasi ang kasama kong naglilinis sa likod ng bahay anak. Hayaan niyo po, Nay. Nandito lang ako. Pasensya na, Nay. Hindi ko alam kung paano ko kayo pasasayahin. Sige, pre. Maupo ka muna dyan. Tawagin ko lang si nanay. Sige po. Nay! O anak, nandiyan ka na pala. Oo, Nay. Kararating lang namin. Kasama ko pala yung klase ko. Ah, ganun ba? O sige, patapos na rin tong niluluto ko. Susunod na rin ako. Sige po, Nay. Pre. Nanay ko pala. Uy, pre. Ano nangyayari sa'yo? Uy, pre. Hello po tita. Mano po? Nako, wag na. Madumi kasi tong kamay ko. Bata pa pala tong nanay mo, pre. Nako, bolero pala tong kaibigan mo, Renz. Naku, Nay. Huwag kang maniwala dyan. Sanay yan. Kasi babaero yan. Hindi po ako babayero, tita. Promise po. Ang dami mo pong sinasabi, pre. Halika na nga na, makakain na tayo. Sige, mauna na kayo. Nakapagluto na rin ako. Tara na. Sige, pre. Mapo ka muna dyan. Oh, ikaw pala. Pasok ka. Hello po, tita. Naku, wala dito si Renz. Hindi po si Renz yung sinadya ko dito, tita. Tita, may bibigay po sana ako sa inyo. Ha? Para sa akin? Opo, tita. Ito po, gawa po ng mama ko.
Sige, salamat dito ha. Sige, salamat ulit dito ha. Sandali lang po, tita. Bakit? Tita, may gusto po sana akong sabihin sa inyo. Ano yun? Tita, nahuhulog na po ata ang loob ko sa inyo. Ang totoo niyan, parang ganun din ang nararamdaman ko sa'yo. Talaga? Pero, hindi ito tama. Halos kasing edad mo lang ang anak ko. Ano ba tong nararamdaman ko? Nay, may lakad ka? Oo, anak. May kikitain lang akong kaibigan. Mukhang nakapadalas na po ata ang pag-alis-alis nyo ah. Hindi naman anak. Bakit anak? May problema ba? Ang labo kasi ni Brian, Nay. Sabi niya, may pupuntahan daw kami. Tapos, ngayon, biglang may pupuntahan siyang iba. Sige anak, aalis na ako. Sige, Nay. Mag-ingat kayo ah. Mahal, May problema ba? baka kasi maraming makakita sa atin. Wala akong pakialam sa kanila. Ang importante, mahal kita. Mahal din kita, pero ikaw lang din ang iniisip ko. Hindi na mahalaga sa akin kung ano man ang iisipin ng iba. Ang importante, mahal kita. Ang bata mo pa para sa akin. Marami ka pang makikilala na kasing edad mo. Pero ikaw ang gusto ko. Paano natin sasabihin sa anak ko ang tungkol sa atin? Hayaan mo, tutulungan kitang magsabi kay Renz. Hindi kita pababayaan. Anong oras na pala? Aalis na ako. Baka hinahanap na ako ni Renz. Kaya mo bang ihatid kita? Hindi na. Alam mo naman, di ba? Mag-iingat ka, mahal. Sige, mahal. Aalis na ako. Pati ba naman ang nanay ko, Brian? Isasali mo sa mga babaeng niloko mo at papayakin mo. O pre, Pre, mag-usap nga tayo. tungkol saan pre? Anong balak mo sa nanay ko?
Pati ba naman siya, pre? Pre, iba siya. Seryoso ako sa nanay mo. At kaya kong patunayan yun sa'yo. Ang daming babae dyan, pare. Nanay ko pa talaga, ah. Pare, kaya ko yung patunayan sa'yo. Seryoso ako sa nanay mo. Siguraduhin mo yan, pare. Dahil oras na niloko mo ang nanay ko, hindi kitang papatawad. Nangangako ako sa'yo, pre, na hindi ko lolokohin ang nanay mo. Anak, halika na. Kain na. Sige, Nay. Susunod na po ako. Mahal, halika na. Kakain na tayo. Sige, mahal. Konti na lang to. Matatapos na rin to. Ang sweet naman ng asawa ko. Masaya ako, Nay. At nakahanap ka na magmamahal sa'yo ng totoo. Malayo man ang edad niyo, ramdam ko na mahal ka ng kaibigan ko. Hindi talaga nasusukat ang pagmamahal sa agwat ng edad ng tao. At naramdaman ko naman kay Brian na mahal ka din niya. At kaya kanyang ipaglaban sa lahat. Tama na nga yan. Masyado na kayo nilalanggam. Naku anak, nandiyan ka pala. Tara na, kain na tayo. Lalamig ang hinanda nyo. Sige anak, susunod na kami.